Makeup, aftermath, date. On the way to Los Baños. Thank you, Ayan! Thank you! Yun ang kinis ni Leo. Bye! Uy, pogi! Ang drama nito. Ayaw niya daw pa-picture. No picture. Sorry. No picture. My little VIP. My store. Nagbilyaran. Swimming! Kiss! Paano? Natulog sa tubig! Ano ba yan? Walang blanket. Ha? Walang blanket. Kung tayo tutulog sa tubig. Kahit hindi ka makisa, Lola, baby. Magtitwimming din ang bunso. Ano? Magtitwimming din ang bunso. Ano? Lagi may kausap. Gusto lagi may kausap. Kailan? Ang gusto lagi may kausap ang bunso. Ang gusto lagi may kausap. Ay, gusto. Hindi lagi break. Mga takot po makagat ng lamok. Off for life. Ayaw po. Guys, ito po yung tenderong gwapo sa Amore. Lipa. Hindi po. Kaya puntahan nyo. Yan. Yan. You can count on. Yeah. Which one do you want? This one? This one? Joseph, you're gonna fall. Hi, Kylie. I love you. I love you. Ayaw pa eh. Bigay mo kami. Ayaw pa eh. Kasi pag misis ko ka man, bakit tapos gusto niya. Hi, Lola. Si Lola, si Sweetie. Wow, pogi. Pogi ka ikaw. Hey, say hi. Hi! Nalilig kami dito. Balok. 1, 2. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Wow. Umutot? Putot nga yan, baho. Touch. Boom, boom. Boom, boom. Sing my life is love. Di ko man. Ikaw ay madala sa
Ano